We are proud to present to you Layeta Bukay Walang Kukurap, a play about corruption and the roughness of life in Philippine politics. Mercedes sa costo, 1.2 million lang kasama nalagay. Kinuha ko na, 1.2 lang. Ribbon cutting ceremony na 5 bata. Ha? Estudyante ng elementaryo ang kakanta ng himno ng ating bayan. Ang gaganda ng boses nila. Halo! Boses anghel. Parang nasa kalangitan ka na rin pag pinapakinggan mo sila. Yun pa nila doon. Inosente, inosente. Alam ng lahat na kurakot niya si Melba. 300% kumagpatong sa mga kontrata ng munisipyo. SK chair ako, ma! Ano bang nakakahiya sa pagpunta sa burol? Ito po, pagpilit nyo sa akin na nakakahiya. Magdadaan ba tayo sa nagpa-basketball? Ako nga nagpa-uniform sa mga yan eh. Ayaw mong mapahiya. Kusa kang pumunta doon sa lamay. Halika na. Mani, kaya pinagtatawanan yung pagtakbo niyong mayor eh. Ma! Sa tunay na mundo po tayo, wala tayo sa laboratorio nyo sa university. Tsaka baluhatin ni Nabaki yung kinabongka. Pumunta tayo doon, mapatupatuloy tayo doon. Pwede tanggapin din natin ang mga pato nila? Ma, tatanggapin na nga yung bukbong. Pati ba naman pato? Ay, ano yan? Okay lang! Okay lang ang lamay ko! Darbo lang kayo dyan! Ha? Defense! Offense! Traveling! Don't forget! Nagbilis ang mukha mo. Ay naman eh. Ngiti! Ganda! Uniform! Halika na. Where have you been? Nagpalipat na kami ng option ko ba? Kaya hintay lang sa'yo. Traffic po dahil. Ang dami po kasing areas na baha. Diyahin naman po dahil pagkasarog na ako na hindi na-flooded. Mas maganda na yun eh. So people will think na galing at pumibigay ng relief code or some rescue operation. There's always an opportunity somewhere. You just keep your eyes open. Palagi kong nakakalimutan yung lagi niya sinasabi sa akin. You have this habit of squandering too much opportunity. Masyado ka talagang na-spoil ng mami. When will you ever learn ang baha ay magandang opportunities? Lulusong tayo sa baha. Magandang opportunity na makita tayo ng mga tao magkasamang lumulusong sa baha, magpunta lamang sa buro. Sa lahat na lang po, may nakikita kayong opportunity. Because I keep my eyes open. I don't even blink. Hanggang alas 11 pa naman ang bangkat ito eh. Meron pa naman mga kaibigang bankero si Pong. Ang tindahan na yan, diyan siya madalas magpahangin sa gabi eh, lalo na kumaalinsangan. Diyan din siya nagchichess. Yun lang naman yung bisyo ng anak ko dahil madalas talo siya eh. Alipan siya. Alam mo, kala ko no, sobrang talino ni Pong. Kasi bata pa lang, ang galing na niya mag-chess eh. Siya nga yung pambato ng eskwelahan kahit na grade 1 pa lang. Sabi nung dati namin mayor, manalo lang daw siya sa provincial, bibigyan siya ng scholarship hanggang college. Party. Patapos ko yun. Pansan, hindi naman kami nagkulang sa pagtulong sa inyo nung napapagsupan. Kami ho magpapalibing, kami ho magbabayad sa lahat. Napasada lang ako ng tricycle dahil pinapasada ng nasira ang asawa. Ano magagawa ko? Ito yung anak ko. Lahat walang trabaho dahil walang natapos. O wala akong pinakapasipok kong anak. Nagka-extra ng kargador sa palengke. Kareliya po sa tricycle. Butusan sa construction. Alalay ng anak mo. 50,000 na po ang nabigay ko sa inyo. O, tamo na. 50,000 lang ang nabigay ko. Hindi naman po sa gano'n. 50,000 lang ang halaga ng pamilya namin. Magkano po ba gusto ninyo? $50,000. Oo. Ano po? Aba, kung hindi pwede, didimanda namin si Mark. Aksidente po ang nangyari. Ang korte lang ang magsasabi niyan. Alipansyag? Pagkakalala mo sa anak mo, kalaruan. Hindi naman po, pero sobra naman walang sobra pagdating sa buhay ng anak. Alipan. Andiyan na yung baka. Umalis na. Ano nga po yung sinasabi niyo kanina, Miss Melba? Ang sabi ko, kahit gano'n ako busy, I make it a point na tiligan ng mga alaga. Kaya nga ako ang gaganda nila eh. Alam mo, kung gusto mong gumandang kahit ano, kailangan alagaan mo, halaman man yan o tao. Eh, kaya nga ako alagang-alaga ako rin yung grades ko dati. Sana naman po nagustuhan nyo. Alam mo, when Mark introduced you to me, uuwi ka pa nun. And yes, lagi ka na may toothpick. Although, alam ko na matalino ka na. Talaga ho? Kaya naman, talaga ako sa dilim eh. Hanggang ngayon nga ho, hindi pa rin ako makatulog kapag nakapatay ang ilaw. Pero kahit sa dilim, pwedeng makita ka pa rin. Pwedeng makita ka pa rin ang pag-asa. At kayo nga pong nakita ko pag-asa ng bata. I'm only asking for one thing. Bilang pagtanaw ko ng pulutan ng loob sa pag-asang ibinigay ko sa'yo. Hindi ko kayo magdadalawang salita. Tumestigo ka laban kay Marty. Hindi naman ho yata magandang biro yan. Ayaw mo bang kapalan pa ang pag-asa mo? Pero katulad nga ho nung sinabi niyo, kaibigan ko si Marty. Ayaw mo bang magkaroon ng sarili mong law office? Halos sabay na ho kami lumaki ni Marty. At siya nga po nang pangalala sa atin. Uunahin mo ba ba siya kaysa bagong pag-asang binibigay ko sa'yo? Pero aksidente lang po talaga lahat na nangyari. Hindi naman po talaga niya sinasadyang masaksak si Pong. Kaibigan ho namin si Pong. Kailan pa naging mas matimbang ang kaibigan kaysa nakaambang pag-asa? Oh, by the way, bigay mo sa mother mo, oh. Hopefully, she shares her father's belief. Ano nga yun? Di ba rin ang walang makain kesa walang utang na loob? You know? Mom! Mommy! Mom! Oh, you're home. God! Nakakapagod talaga yung campaign. I told our leaders to leave me alone muna for the rest of the day. I told you not to wear stilettos pag nagka-campaign. You know, I love wearing this. Ito mo lang yan sa paa. It's not the fault of the stilettos. I've been wearing them every single day since I was in college. Wearing them gives me confidence. I feel great. And I do great things if I'm wearing them. It's the fault of the campaign. Kung saang-saang sulok of this bayan, kailangan sulok na. Have you been to that cemetery near the Daga? Wanted people living inside the tombs. Like inside talaga the tombs, Mom! And I had to enter those tombs one by one. Our leaders even forced me to eat with the families inside the tombs. I was like squatting the whole time. That hurt my feet, not the stilettos. No, is this another one of your stilettos or so malubo talk? I only have 3 manolos na nga lang, di ba? Rodo, all I'm telling you is, mas madali mga panya kung hindi ka nakastiletos. Eh kahit naman ibang sapatos ang suotin ko, tayo naman talaga yung cafe! Hindi ko tayo yourself to watch! Crash time! According to our leaders, Christina is way ahead of me. I already told you, di ba? Then, let her win. What? Pinilit niyo ako to run, to campaign non-stop because you wanted me to win. Then all of a sudden, you want me to just allow Christina to win? Well, change of plans. First, you had me take that business course because you wanted a monopoly of grocery stores here. You said that we'll easily crush Christina's minuscule sari-sari store. And then you asked me to sell our only grocery store to some barat Chinese guy who owned this cheap grocery store in the Palengke because you said naman, change of plans. And then you wanted me to run for vice mayor and now my change of plans na naman. Mommy, ano ba talaga ang plan mo for me? Dahil mo pangalan Medina, yun lang. You know, you always say that. It's not my fault na hindi ako naging lalaki. Well, I'm not asking you to be a lalaki. How do you expect me to dahil ang pangalan natin? Don't tell me you want me naman to become a matandang lalaki. never about your father. Parang kinakaya pa nga ng mga taga rito na naging Medina daddy mo. Paano raw nagkaroon ng kapu-apuhang walang narating ang bayaning katipunerong si Medina? For the longest time, even his relatives, ang tingin sa dad mo, loser! Why? Just because he wasn't able to earn a degree. Hindi na lang na nakita na free spirit ang dad mo. Na instead of magkulong in a room and bury snow sa kuilang books, he tried to experience life. Traveled all over the country, tried different jobs, experienced a lot. That's why I fell in love with him. Remember, when you were young, tuwan-tuwa ka rin sa mga stories ng daddy mo? Okay. That part I understand. But then, Santiago Sr. came along. Dating taga-customs, bagong negosyante at gusto rin hawakan ng politika at nakita niya may halagang apelido natin. He wanted me to run at first, but then he found out that I have this reputation na isang kurang. And so, I offered my only child. Ikaw. Pero ayaw niyo na akong manalo. Honey, I was offered to be second in command. Miss Bayan, kayo na itatakbong Vice Mayor? No! Sinabi na kasing dalawahin mo parang mataas-taas. Basta ang dapat kinukulta mga tao. Ang gusto makinig sila. Sige naman. Sige na. Kapag ka ng tao pa. Mga kababayan kong namimili at nagtitinda ngayon. Hindi po boto ang hinihiling ko sa inyo, kundi pang-unawa. Unawain natin na ang weteng ay pinagkakakitaan ng ilan sa mga nanungkulan sa ating pamahalaan. Mula sa maliit na halagang tinataya natin, habang nag-aantay tayong hindi alang swerte, iilalang ko sa kanila ang tunay na nakikinabang. Mula sa dapat ang maliit na halagang tinataya natin ay galing pa sa ating pinagpaguran. Mula sa buong araw ng pagtitinda dito sa palengke. Mula sa tamang sinasamang kalaban na pampilis sa inyong pangangailangan. Kanina ko po kayo na itong almusal ninyo. Sino ba ginitin ko? Hindi na. Sige po. Ano? Kain na. Gusto ang pakiramdam ko paano? Ang panaginipan ko, mamang mo. Doon daw kami sa probinsya nila. Nananahi pa rin sa tulad ng dati. Natahin niya ako ng bagong pantalong. Pantalong para pagpasok ko sa dawasan. Eh, sabi ko, pagbuhukay lang naman ako. Aayusin ko lang naman yung mga lumang tuko sa ilalim ng lupa. Eh, sabi niya, kailangan ko pa rin daw isuot yung pantalon. Bagay daw sa akin. Pinilit niya ako isuot yung pantalon. Sinuot ko naman. Pero kahit na ano gawin ko eh. Ay, suot taglag ng nalaglag yung nagtatapay. Ay, isang mamang mo. Pinuha niya ulit yung pantalon. Sabi, ayoko lang daw ng pantalon kaya hindi ko maisok. Sabi ko, gusto ko dahil siya kapahe. Sabi, biglang nagsisigaw. Tinuro niya mga binti ko. Tignan po binti ko. Wala akong binti. Para akong manalangga. Sabi ng mama ko, bumalik daw ako kapag buo na ako. Kapag kaya ko ng isuot ang pantalon. Stay na. Gusto ko nang bumalik sa mama mo. Siya nang mag-isip ng pagpapagamot sa akin. Pinayaran na po ako ni Alex. Pinayaran rin po ako ni Pulit at Mulong. Meron na po tayo pang pagamot sa inyo. Kaya nang kumandidato. Mag-aaral pa po ng law, Mira. Trabaho siya. Pag-arali ng sarili. Ayoko po siya nagrama. Parang ikaw nun. Parang si Marco. Mahihirapan po siya. Eh, sanay tayo sa hirap. Si Marky. Paano ang kaso ni Marky? Basta dapat na ikatakot kung wala sa kasalanan. Ma, hindi ko mapapayagang makukulong ang anak ko. Marami ka ng pinayagang, Christine. Mga pinayagang hindi ko alam kung paano mo natin. walang kabakas-bakas, malinis pong pinayagan. Nakabili na ako ng lot. Gusto tabi ng mamang ano ako ilibig. Kumakatabi kami. Bang naman! Ando sa ilalim ng kama, yung funeral plan. Ayokong makulit yung nagkukumahog ka sa paghanap ng pera para may may kumburol. Bang, ginagawa ko na ho lahat para humaba ang buhay ninyo. Una, gusto ko sa bahay na lang. O kaya sa hospital kung walang bantay. Pero sa pili pa, gustoan! Nakita ko kung ano nangyayari sa'yo, Christina! Ayoko! Bang, ginagawa ko na ho lahat para humaba ang buhay ninyo. Ibigay ko sa iyong akin. A guest of Tanghalang Pilipino play Walang Kukurap. We hope that something was retained in your imagination. We once again invite you to watch our next special art feature of the Cultural Center Productions. Good evening to everyone. This is your host, Margie Moran Florendo.